ikaw na ay biglang hiyawan. Parang huminto ang buong daigdig, lumalakas ang tunog sa dibdib. Teka lang at ako ay tinatangay. Sa iyong pagsayaw ang mundo ay nasisilaw, napapatulala dahil sa husay gumalaw. Sinakop mo ang entablado at ikaw ang nanguna, hindi makaiwas sa hila ng ganda. Sa aking upuan ikaw lamang ang